Jing, office na mo sana. Ay, nanti pa na ito. Abutan ka pala daw. Nakater lugadon. Alam ko. Tinay ko kung paano nga. Sarap pa nito. Ay, para naman may tagbunda kaya awak yung mga liugon. Sakit ka, punta kayo dati. Utang kay sabog-sabog si Jay. Abang mo si Jay. Hindi pa nagagad Jay. Ay, ito. Marang-marang ba tinitagbong sakit talaga. Umaking mo, naramarang ka ngayon. Siyempre ito. Sakit ka kaya. Di kaya ka na harapan na laban. Mausap-usap ka. Wala, babaw, piso. Piso na ang buhay ka. Ano ka? Ano ka? Dako ulit ang nagdadal ka. Jay, isang sa Jay. Utak pa rin takil ko. Lahat marinig ako. Ang pinakadakil na date Wala, si inabi, MJ, oh. GM. Kasi ni GM ka. Iyo, dako na ano din. Kasi ano pa yun? Ano yun? Buboy, yung manok naubos mo kaninang umaga? Oo. Ano inulam mo buboy kaninang umaga? Sabi niya kaya isira niya dapat kaaga. Ito sana. Ito sana may kawali baga dyan. Ano lang, hindi ko naling ang liw. Hindi ko naling ang liw nyo. Rada, tasawa sa nood. Di ba tinahin kung at kulian maglumbat? Gas. Kita titik pa ito. Ano ba? Ano?
papalit mo sana. Hindi ka napaganda na. Palitan na tayo. Parang no. Ayan, agbo. Watangay sa tangat. Jojo, may kikon na ito. Talsik. What the hell's going on? Paganda na kaya ako, kaya ako paganda na ako. Hindi ka na ito. Ikaw magsabat din. Wow, Medyo. Malaki. Already sa likod mo. nakayang luya kay shotgun. Is na lang si KK. Ribubo naman nung ay tatok pala. Tanga, likod-likod na ako. Ito, gusto ko. Wala nga na alam mo binamban mo ako. Tanga, pinakaw dyan na naman lagod ako. Hindi ka to. Yung sa puso mo. Ang tinaksa. Makati na ako, tinibisi. Really? Rele. Makati talagang ako, tinibisi. Wala dyan ako. Ay, nakakot na. At yan, Jane. Ay, ko lang, Jane. Sinagray ko po. Dogs. Kising-sing ko ang buhay ko, buha ka. Ayan, kalugo. Nakayang luya kang shotgun. Ace na naman. Uloy! Dito po pala ng dito. Nakayang ay na luya. Ganda na, Ching. Next game. Nagpapala ako lahat. Ina? Game. Pistol. Lahat malipat na ang mali. Hindi mo kaya pala na nagamit sa shotgun. Gagawin din ang kita gulit ikin. Wala sa kuya. Yung mungkuloy pa ba nung satir pa? Oo, makimal, mga satir. Bawal to. Hindi ko naman titigilig-tigil. Wala sa kuya. Bawal to. Ito ka tigil ko. Ngay, may mata ngay magiling. Ito na ka namin sa kuya.
kami okay. Ay, wala kang alam. Kasi mo daw galit mo. Ay, ay, Ayaw ganda na ako. Tres ang buhay ko kaya na nagtutulak na ako. ay, nato. Ikaw patog-patog. Sabi mo ba? Baka yun. Basta ayaw mag-score ko tres. Ako ang nag-score sa bago, naging tres sa score ay naging piyak na na. Wow! Someone start, say, come on crowd. Nagubala pa, muli ng bala kayo. Pinunta ko nito. Alangan tayo kayawin dyan. Uy, ano, kasunod ako si Kiki. Ikay mo rin! Nako! Diba ko lang na doon, ninyo? Ano na ito What sa'yo? now is going on is going on. What the hell? Uy, wala na walang kibala. What else is going on? Nawalang kibala ka. Kung madaling maubusan, kumpay, Ay, gano? matapusog mo. Ganyan to, ganyan to, ganyan to. Ay, kaya, gigigan mo Ganyan siya pala. tuwayo. Yung po, nakarmitan mo. Alam mo, nanti yung hirap. Hirap mo yun sa dayo to gani. Puta ka! Gago ka? Walang ganon. Oh, yeah. Kind of is yes, yeah. Tama yun. Oh my God, yaw na ka pala. Puta. Buwak, kang di kay kanayli. May puto. Nakaya di mo. Madalang maubusan ang ano, bala kayo ni Gigigan na yun. Gigigan ka. Madalang maubos. Ang nani ko. Hindi ako na-enjoy. 25 times ko sa 21. Makimuan. Kasi parang bala kang ano, Gigigan na blow. Mauri. Ravage. Kaya si King niya nag-isa sa Rabayan, ha? Lalo na doon siya dito mo. Ang sa iyo. Piso. Ang relicol na din, din ang page. Nipiling pagdaradanan, nipiling paragadanan. Karis lang kita, sa masunod. Aso! Ano pa, Chi? Para na kaya akong bahala, kaya nang-pistol na ako. Is nabutan pa si Che. Kasi ka na dito. Kaya ko. Sabi niya daw ko.
tinaw. Doon na dyan, Chay! Soy. Padalit ko siya. Ikaw lang pa gano'n. Namatay. Nakakita ka na. Doon ka na dito, doon. Hindi niya magaling. Hindi niya magaling na may limong kurang doon. Pwede nga urag mo. Hindi, may limang kurang mo. Nakatagbo. Yaw sa likod mo. Tigbok. Yun. Uy, ikaw ang tutog ko. Tanga eh. Ace! Nakakita ka na ba ng bangkay na muling nabuhay? Ako'y may alaga, asong mataba. Ang kanyang mukha nawawala. Gago. Naliswit, kasak mo nila face. Game over. Last kill. Pause. Apakakaw ka. Sweet, pila na, pika mo. Dahil na ano na sana. Kristo lang kita. Mga naglawa. Dahil na ako ko naman. Kristo lang na sana. Sige. Black Widow kita. Siyempre ko. Sula ko. Dahil na. Free for all. Lunaan. Ano nga ni Bakod yan? Kasi ka nag-ipo. Ikaw, diyan ka muna doon sa Bakod ito man. Masugay mo doon. Mana masugay mo kita? Hindi o. Alat ba na dyan? Hindi kita man ako. Hindi o. Hindi mo yun. Kita ka, hindi makapagpil. Iyo, sabay. Kita mag-play. Ay, dali. Bibi. Bibi. Naka-register na ako. Video. Okay, kita daw Sa Lugwan. Yan mo yung ano. Nakaklan or nakapit. Sabihin mo sa mama ko anong bibilin digdi na points. Dapat. 500. Ano? Ano yung bilhin nyo na yung mga biling ko? Lahat may entrada ko lugod ako dyan. Ano? Yan, ikaw ako na dapat din. Yan, hindi na. Mana? Lahat. Ano to? Dali na! Kaya mo nakapangara. Laro. Yan ang yung tipid niyo eh. Dua. Bakit? Walo sumbi mo. Wow. Ako nga nito. Wala ako. Common sumbi mo. Dako. Ka. Mugin na akong pagkaon. King, sir ka na tinto ko nga ng puting. Ay, tayo na dahil sa tinto. Dahil ikaw ang siyang nagkulang. Ikaw ang dakila. Maligong! Hey! Ay, ikaw. Dito sa gas. Ay, dito. Dito ako. Wala na kami. Ang layo. Upo ka. Sige na, Dito. Uni ako ngayon ko, nanood ako ito, nagbagbugaw. Ako lang po ako mababaw sa kanong naggagano. Hindi ka na!
Mayroon daw ako mabuhay ng 20. Mayroon ako ng 20. Ha? Ano? Ano? Pag uli ah. Sabi, Ah, ito na yung mga nila, mababa. sige. Uli na yun. Dapat pa rin. Ah, Sa high. ah. Ako lang pa. Oh, totoo? Hmm. Sabi Eh, kay paano Nino, kaya nakaon? ba't sabi ni Nino, kauno niya lang aga. Ano sino na pagkaga? Nagluto ko ng duwa. May maron na may manok na pagkaga. Oh, nagalap po! Siya pa na nagsabi. Oh, isang na dyan, hindi ko makaagi. Sorry. Diba kung nasa lahat ko kay Suchay sa amin, yung sa manok. Ayaw. Mama, chicken, 6 pieces. Chicken, 6 pieces? Mamaya yung gabi. 438 points, 500 ang points lang. Ang ice cream pa doon sa Jollibee, 15 points. Ano sabi ka? Ayaw, makikita na ako. Pero ang panisang mo. Ano? 530 garo. Mama ko, ito pa pala. Adi, every month yan? Pag may expert kayo nakatapusan. Wala ka, Sabi niya, bakit bulan-bulan? Wala kang Kada bulan, nagbabayad garo, baka 500 points tulog. Nagkaka-points ka man ngayon dyan, mama, pag nagpapalog ka, dyan garo ka number mo, may Ayaw points. ka. Ayaw. Wala mo kami ganyan. Hindi mo mampikisap duman. Ako kumain ka naman ito man. Pwede sa ako para ka dyan. Salamin daan ni Mama. Sige, baka Pag ako magkika na din siya, bigyan mo pagkagano. Abangan mo. Sunod ako na. Hindi masala. Takalbugan ba, ate? Hindi ako tinga. Takalbugan nila? Yung. Paano ba? Basta, pinili ko. Dati, ikip po mo
kaya din nag-i-relate. Ay, actually, what is this ano? Eh, Ano na na? pwede po na. Yun na na. Sige na. Open. Ay, hirap! Hirap mo nga, kasi bago tayo lagyan yung kamot mo. Hirap mo na kami yung kamot mo. Yun, yun, lapad rin. Ako lang, mama. Iyo. Sa... Ini. Hindi din ako siya.
Nice sumbo. Open. Sa, Sa diamond kawit. ayan. Ayun ka dali. Hindi baga. Ito na dito ang buso. Meron tuloy mo ko na. Buko, kaya titigil ko. Ito, okay? Thank you.
Ano, magluto. Ako dapat ko rin si Max Powell. na ano, ako na lagi. Ako na ba, na Hindi ako, ay didikit ko din. Sitag ko. Sa kanito pala mga sa mundo kung ano pa tingnan magbuhat. Siya ititin. Halati. Ito. Bisa ano? Ako nga nito ako. Ito. Bon. Adam ko na ito. Ano ba? Long bag ano ba? Atres. Yo, suringgero sa itaas. Baba niya na Tulo. Hello, ano ko? Lima to kaya kuha manin eh. Ano? Wala. Diba na ako? Bakul sa ito na ba? Daog, lukot. Diba, laro man ka na ini, be? Uy, tikik ka. Wala lang, tikik po. Akong tikik. Naling ko pagkasi. Dilipin. Sa ito po. Okay ka, tikik na. Naitim mo ko sa ngayon. Uy, baka. Sundon ko daw, Alita. Pakalat mo, kung di naman. Wala, kaya mo sa bisari sa ribo. Buwa ko na ako napag-aamay. Ako na, parang pinamusalila. Didikit na si ko, Kaising. Ang ako kaya ka mo. Balik ka na. Buwa ka lang po na. Balik ka si Kate, balik ka. Ang day ka mo ay ano kayo, Jake? Didikit ako. Ano, Jake? Ganun suray. Ay, ako. Wala akong pera mo. Gutom na ako. Ako mo ka. Bay, magpipak. Sinibigit. Oo. Bay, magpipak. Wala pa nga dito ako. Ay, kita mo! Ano po ba nung pinakata mo? Okay, kita. Hindi kailangan mo na gusto nito, no? Ano mo? Oh, okay. Ano, gumana daw mata ko? Natalie! Sana naman.
Huwag kayak. Huwag kayak. Tagbo. Kiting pala, no? Huwag kayak. Alam ko, ito tayo mag-video. Ano ba yung wala may taas ng ranger. May ano ang kasama? Manaman pa kung susunod na. Alam mo ba nakakabigyan? No! Dapat yan! Ano? Mag-brush siya tayo. Hindi kita. Mag-brush siya tayo. Mag-brush siya tayo. iPhone. Ang ano sa iPhone? iPhone J. Yung guide ako dyan. Tagbo. Ayaw, sito mo. Ice one, yaw, sito. Ice one. Mga turugay lagtang. Ano, ginaan. Ginaan ito. Ginaan ka to. Para naman sa kalasa. Ay, doon. Sumpi mo to. Ginita to ka na to. Ano? Ay, ano to? Ginita ka na naman to. Ano mga sa? Sumpi yan. Isang kapat. Kailangan mo. Isa na kita. Sige na. Ang pa isang bisaro sa tuyo. Di pagdadalo ko. Tatangin. Okay? Mas nakalo ka. Nakalipag ka. Wala na tarang Mateo. Kaya pas. Palumi. Hindi ako nakakaminaki. Ano ka ito? Ay, ko, ano? Wala ko. Hindi ka? Yan! Lagi ko. Soda! Tapos hindi kami nagbubarak ka? Gulit ka kayo sa pawala ng miski-miski. Nakasungga kong ayo. Yugo, sinano? Iba na ribinan. Magbiyan ako sa tapdabot ako. Nasaksak ka! Nasaksak suri bitan. Sige na. Nasaksak suri bitan. Parang nag-rig lang ganyan. Ang linaw, Miguel. Kaya linggo. Tatago. Ikadawang. Ito. At wala sa wayo. Kung sa wayo. Hindi ka pa magandang dapat. Hindi ka pa nagandito. Nice. Ikaw ang pangalan ko, Ibos. Ibos. Yung mga na yan, chat. Wala ako tagwa.
isa ka. Kain ka. Hindi ako palaw. Kain. Oh my God, sheesh. Pinatutin. Kain ka. Tama. Hindi ka na. Juros pangalan mo? Yo. Ay po ka. Kasi Ganda. suha ito. One minute. Matulog kita sa ribi na. Parang mag-uwi ko. Ang Pilipin. Nadawag ka na, daro ko na. Pataas. Hindi na. Pakap na. Kan, sige ah. Bukas ako. Ayun, ay, teka magtaram na ikaw na ako sisay. Sige na. Sige. Ay, nene, ikaw ah. Ay, nasakap na. Sige na, teka. Sige ka na, sige ka. Teka na, hindi, ilaw sa cage. Ilaw sa cage. Ilaw sa cage, ilaw. Ano, sinaksa. Matal. Gago, ang parang lagot si Nintendo. Ano na? Yan na, pag saksa ko na, pagpakota ko nga. Sinaksa kaya ako ni Jane, ko tamoy pa ako. Wala. Sisang masusumbin mo, sisang mapasumbin. Sige ka na, di ka mo pasumbin, Jane. Sige na, din na. Oo, siya. Jane, din ka na. Punta kaya nga, sabi din pag ano na yun. Italabos na limang dumyo. Dahil na magalit yan. Anong tama na wala? Anong tama na rin, magalit yan. Wala rin yung sila. Ika nga yung ka. Yung nga sabi din turupian ay. Ay, lalot-lobot kita mo yan. Ayun. Ako na tayo, nagpatitin. Tiniguro. Bumuna ko ini. Ako. Bilibin. Ay, tawag nakatala ka naglatas kasi ka naglatas. Walang,
Ay, ang tapos na ako. Ang makinig to, ang hirang balik-balik. Nag-iimin natin yun. Yung gago ka. Kita ko naging sumpe. Mga gago na sa gay. O pinapal kong gamit ha. Gago kaya ay. Naipinan ako. Mga dating gago. Wala, iris kami tinakitapil ko si Jane. Mana. Okay. Ito ka lang, umiso mo. Ayaw, Patrice. Hello, ay, passport na ito, tingnan mo, Jane. Okay, passport na ito, tingnan mo, Jane. Kumanaw? Okay, passport na ito, tingnan mo. Ay, hindi, tingnan na. Okay. Ako na. Oh, di ba na kay Alik pa ko? Pero ang palipatan mo ano siya ko? Ay, pa. Ito na lang ako diyan. Ito lang ako. Pasingwan ako. Pasingwan. Oh. Ito sa bahay, ito din do sa. Nagamo sa ko. Kasi Abang. Yo, bago na yung pasklikir nga, di ka. Sila yung mga ay, ano ba, eh? Tulong agad mo. Tulong. Ikot ka. Ikot ka. Ay ka, lumuwas ka na dyan. Magkaabong enroll. Sana all. Because, okay. Gago. Oh! Okay, Jay. Nakapunta. Tadawon. Ako na tayo sa tuos. Room. Sisters. Ako na tayo sa Room. Abot pa. Yan, Nawawa. may hindi ko na palit sa Facebook. Ay, gaji. Ala, nakabang na doon si Tago pa lang. Ay, Ano nakakal? Oh! Wala ba ang nilipin ko? Wala pa yun. Wala yan si Tago. Dua-dua. Ah. Banger. Ah! Go!
Baka mapalit ba na ako? Pagbakiit lang kayo. Ala, nakapunti mo pa. Nakapilit. Headshot! Iba, position. Headshot! Headshot ka lang. Tingko na. Headshot lang ka nga. Okay, yak. Okay. Ikaw na yung tagsawarin. Oh. Ano po, Pokemon, robot. Aba, no! Aba, Doon nakakababa. Doon nakakababa. Teka na magaling ko ha. Teka na nakakababa kaya. Utang yung lot ako. Lo. Ala. Your face is red. Ito na, Jake. Pagkapitan ako. Kaya nga, hello, botros to, gusto sinto. Magkaktoker ka mo. Parang katubaho kami mga bubungot na tinarami na. Natayan na mga chat nito karoon ng mga musulo. Not ready. Ano? Ako na wala pa sulat. Ano? Diba? Ano? Ano? Pwede na mo. Ano? Nabutan sa school, ha? Magsabat ka, inatagsa. Super, ako malit. Makabalungan ka nga ito. Tapos ay makaiba ka yun. Sarabang na. Sarabang, kaya ito pa ako lumisa sa. Double kill! Double kill! Dapat tinatagsa ka. Ano ka mo tonight? Gusto mo? Siyaw? Mukha kayong nakapunta sa loob. Ako, ayaw mo O kaya ang utak mo. Abangan na yun na ako. Gusto na si Talking to the sunlight. YouTube! YouTube! Oh! YouTube! Emma. Ay, pag mataro, Dre. Abang mo na. What reason? Double kill! What reason? Why are you reason, bro? Sino reason? Reason, bandit mo reason. Isang ano? Ano? Kaya ako, please. Oh, Ito naman, ito barata, no? Rush! Rush! Hindi ako din kapag ito. Hindi ka sa mo. Pag nagalit. Gusto mo. Yes! Yes! Ako masamang tao.
Lagi na lang gilugay. Kung lalagay mo, no? Mami, talaga? Plastic lang. Bawal to. Walat ka. Oh, mami, wala. Makatay pa tayo. Ano ba ako? Hello. Ang bubong ka daw magtarang-tarang takbo. Oo, mami lang. Mami lang. Umiwan no. Wala. Kaluwang. Ano, huwag yung kaluwang. Bakit ako na ako? Halos namin kasi ako lang ko. Ang bubong na nagpakatarang. Parang kawat iniwan. Parang kawat. Ang bubong na nagpakatarang. Kung saan sa loso. Ano, nataw hindi ka nakakalibog. Ang bubong ka makatarang ha. Ano na kayo makatarang. Para madras ka pa na ano natin na parang. Ano na gray po? Lunod. Lunod ka nga. Di pa na ano para matarang na. Sige, galaw-galaw din para trasto ta. Tagwapo ko na namin mag-trasto. Ha? Pili ka nga matibay. Oras. Alauna 51. 1:51. Pili nito po matibay. Siyempre ka. Matresto ka nga ikaw. Malibot ka pa, G. Ginagawa mo. Makakatagpo. Nasa baba mo. Matutog ako kay maano ako. Hotel mo sa loob. Ako lang bumali. Ikaw na yung diferensya. Sorry. Oh.
Binabagsak ko kasi dito. Halit na may pupunta. Ano ko wala siya. Ako sila mga kapatid. Ano pa kasi? Hindi ka ano try po sa dos. Look po. Ano mo lang sa kanila? Tapos mga wala naman ikaw mo. Partido. Wamakin mo ang bugnawan. Doon na ikaw mo partida. Ayaw ko Porque na. na ang utak mo. Ano pa man ka? Ako sa mga pa Pili mo pro ko. Tak, partidahan mo kami. Partida. Sabi naman na kung kailangan nakadamot na duwa na ikaw partida. Ano ba?
yung... Stay 50 cent. Have a Bayad ko nice sa day. tatlo. Bayad ko man sa 1. Pero sa auto, 15. Oh. Mapatulog kita mo? Ha? Mapatulog? Iyo, alam na. Isa rin ka mga. Sarap ang tingin ko. Gigibong kami. Asad na. Kasi dito sa dito ka. Ano grade ka na? 6. Ika? 6. Parang yun ang mag-grade 6. Kapag-klase kami. Ay, mag-klase. Ano, hindi ka mag-display naman niya. Abaw ka ba mga? Ang city pinilis mo na. Pagka sa pagkakang ang baga. Beng, iba sana ang ano? Dito. Sawan, okay. Kamu na dito. Yung up na Tegrod Economic Amas Aldos na di ba, what? Ah, Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. mawala.
Kumain ba? Kumain siya. Apache. Nakaroon siya. Paul. Nakasabag mo ka pa dito. Wait, ano? Buwa ka ba? Huwag ka na mga ba? Ano? Say mo yun eh. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Nakabuksan mo. Nakabuksan mo. Isip ko. May pangalan.
Ako ang makasunod eh. Hindi mo kumawan. Yun ang panakayo. Ano ba? Alaban mo.
Ikuan ko pa kung wishing. Unang ganun mawala. Ikaw, kinagat pa ba di ako wish? Mamahan. Wish. Ano ka na? Ikuan ko pa ba di? May nagawin ba? Oh, di ba? Napagto ba yan? Madali na ka sa Ada sumakla. Ada sumakla. Yakuin. Para ko din. Pero, Wala ka ba? bakla. Hindi natin
Mayroon. Yan, Edward. Uy, mas mura pa ang tao. Hindi ka lang. Tignan naman ako. Yung ano ba susuway ba doon? Sige, matuwa. Yung, ay, ano ba na po? Ay, ito. Sid. Kaya, tinanong. Nulag. Dahil pag makasaluhan, parang Ikaw ba, ano yan? Lord, ulitin. Oh. ayun sana yung pagbalag ko. Ako, alam mo nga, parang paglalay. Nakakain na lang. Di ba yung check mo? Anong oras mo ako? Ano? Makawa ka na ako matulog. Pag tagalibin, Makakapansin ko lang. kumaka ng mga kwento niyo. Naguran. Panginoon! Sa ito, ano, gusto ko niya lang. Yan lang. Kaya,
Or tumanog. Ha? Ano project ba? Ang bata ba ka dyan kayo blue? Nabalay kayo blue. Hindi mo mag-squad. Sige, nagdala ko kami dyan na blue. Ang gagawin mo. Ari na. Ano yun na yun? Oo, wow, matita. Well, yan ang ulo. Grabe ako. Uy, yun na pala. At lang ka na. Ang dami. Dua. Agaw. Ayo. Pa. Ano daw ang ito? Aliw tanong. Wala pa pala ka. Mag-ino na yun. Mukha na kasi yun. Right. Kailangan ano ba kang bumulong ka? Mukha ba natin? Ulit ang pala din. Pa. Bakit hindi mo wala? With Liz? Oh. Hindi. Hindi. Mukhang black na. Ako. No. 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 Eh, abot ng kain tabaw. May pambuyan sa iyo. Ako sa tabi. Open mo. Abangan ka na dyan, Dave. Mas mawara lang ano. 26, 50 cents. Yun ito din. Makaging ito. Ito mas ang mga mata mo ba? Kailangan din hinahangan ko. Saan ba nang tanong ko? May karinggan nga na ako.
Ano yan? Ako yun. Makaw. Ano, organic ka din. Ito orange na ano. Ano, yung mga ito. Ako na nga, yung mga ito. Okay. Paano ko din mo kami? Ayaw ko ay. Ay, Ben. Ano? Ay, sana. Ating. Paano ako ba? Okay, ayan. Yan, Bobby. Please, sama. Tapos kita, Ben. Kaya nga. Ilan? Pagdating pa ako na ate, pharmacy. Ilan? Ay, kami. Hindi ba? Ano pangalan mo? TLP sana, TLP. Walang wes. Deng, wait ka, Deng. Ay, go. Natin pa yung mura. Mura din pa yung
lang ako. So, paano ang duma? So, kuna yun yung kapag. Bang, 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 bang. Parang di mo na mga kulay baga. Parang paalam ko lang eh. May miss question, may miss ko para libi lang katulog. Pinutol ko lang. Kami dapat nag-upload. Yan, kasi. Ako na kami nakakaya. So, may kuha na, mag-ride sa ano. Malakas na ba? Pwede ka na kumambi. Ano sinabi yun? Sabi, paano yan? Paano ini? You know, wala, sige, nabala. Ano to? Palitan mo na. Pero mga kapalitan ko na, nababalik ko kira
ako. Parang mo, gaan. Ano? Bro? Ha? Bro? Ano sinabi? Hindi, ikaw lang ang space. Okay na. Kanina. Hindi ako. Hindi ako. Hindi, ano,
Kaya magkano ng mga namin ulit. Pinaray. Hindi ka matipon mo ako.
Love na. Uy, nag-up na po ako. Sabi ng bata pa ako, kinayin ka, bata pa ako. Kamay siya rin. Oo. Ay, tumigil na sa iPhone na.
Eh, men.
Belum gitu aku orang yang
din ako. Puta nga si Tin. Bigyan ko yun. Bigyan ko yun. Wala mo tayo. Ay. Nagiging hero. Ano yan? Ano mo? Buwan ba yun? Now, Countdown 6 kilo. Countdown 6 kilo. Ay, nakikita. Ay, 10. Yan, pakatapos mo. Ano ba? Naragwa ka nangyari. Ano kaya nakakamon pag susunod? Masih kung talaga mag-aaral kayo. Kaya naman talaga ito makatuwa. Pero pag kahit nga po kan, makatuwa. Dali yun. Open pa to. Sino ba mali ako? Awang sa mga kwa. Ha? Ano po yan? sa ibang plate. Secret. Yes, sir.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Kaya, Kung bawal sige. Yan. Okay. Oo, yan na form 9. Ayos ka. Yan na. Ayos ka. Ayos ka.
Sunday ko na ako. Gusto mo? Oo. Patay, wala mo. Ha? Wala mo. Ay, bawal ka mo request. Grabe na ka naman ako. Hindi mo ano siguro. Ang gagawin. $10.25. Have a nice day. Pwede mo review. Early ka mag-respond. Nabang. Kung ano yung sa'yo na ako. Gusto raw blue. Gusto raw blue. Napalo mo siya. Baka dyan.
Bakit? Naunod din ako. But English! Binaso na nga yung English. Binaso na nga yung... Ay, di oras! Di oras! Hindi yung pinagkakatanak ng wapon. Saksak. Ano tagal? Bilang saka. Huwag mo lang. Ha? Nag-iwala yan na doon? Ha? Ano pag-iwala? Ano nagkiwalo? Wala Ano yan? ko na. Ano po pa? Nawala naman ka. Ah, Nawala yan. ah, Yan. dahil. Nababalit. Wait, palitan na din ang pagmukhang win. Ayun ka. Kaya? Nakakod na ako. Pinabili. Madara. Sino po yung madako? Kamanan. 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 Kamanan.
Kaya na po, hindi ko pa ikikita ko ako na tanong. Narinig ka? Connected. Computer 3 has previous version. Bro. Uy. Ano si Jisig ako ng euro? Kailangan kasi pa yung Kubrasin niyo. Boom, dinig ba? Ano? Nawala ba silang VIP TV? Orang Arorot. Arorot. Dilig ka. Inakali ka. Next one.
Have a nice day. Puro balik ang pagkakasig. Pagkakasig ka yan. Pagbawsod yung oras. Yan ang six. Diba? Pwede mo nga kung na-spin mo yan, no? Kaya mo magbalik ko. Sila mo. Naman! Ba? Mura, gulo sa loob. Thank you, babe. Ibalik pa din ako na. May kulok at saka Ako yung like na. Food. yan. Yan. Kulok. Sige, Yan. damihan mo yung ano, yung baking powder. Kulok. Guys, balik yung body. Nag-init ka na po boy ng tubig. Ano yan? Makarikot ako. Ma. Yan, yan, sabi ka. Dalawa po boy ang initin mo. Ilagay mo dito yung ito. Ibo ako sa kumain. Ano ba ako nung kasi Iyo ba? pang ito? Pap. Mundo. Review. Yan, yan lang. Yan lang. Yan. Oh, gatap ko. Oo, ako rin sa sinyo. Ano ito, Mati? Yung makasugo natin, ngayon mo tayo, yung bago mo. Masarap sa takyan, Mati. Parang sa ko sa lang sa kaya ano, madali yung there's no man, you know. Ito na minsan. Kaya na family ko na lagi daw anang place. Uyo, baga? Oh, i-click mo sa bag to. Alam mo, tuwa na baga. Ang baga balikod. Aliw mo na yan, ano ka na duwata. Untay na. Balikod mo na sana. So, wala ako na kung kasi sa ito ka to. Kaya Ray, sabi na. Kaya Ray, alam tao na. Kaya ang ano, sige sa kuya kada pag ano sa masyok kumain. Alam tao po na. Ay, training. Bawal pa nga yung. Ini say. Then, nakaanday mo nga kay Puwa. Kaya mabalik ba? Maganda pa. Tira. Buboy, may hilo pa dyan. Ay, Work mo, Sage. Yung matigas. Yo, balik ka na si Sweet Legs. Isa lang. Doon sa likod. Yung ka doon. Ano pa si Sweet? Isa lang. Ano pa si Sweet? sige daw. Maganda sa kawan. So, pinigyan na isa ko. Say, tama na ako palipin. Yaw. Patitikwa ko sa ano. Di mo ka ito magpalipin. Say,
May luto na mo, boy? May luto na? At, uy, Makaon ako. Bigyan mo na lang kapag luto na. Tatakma din ako. Level 3, level 4. Eh, dahil na, maano ako. Bye. Ikaw na, Jake. Na. Mahilig mo na ako habang naka. Hindi mo marunong mo to. Ay, code. Did like, I did, you know, Pero ako. wala na. Wala na akong makulo. Ano? Eligay. Kaya ano to? Magano ka dyan ng travel? Ano mo mag-get na travel? Maria. Para Martit. Basta Maria. Okay. Eligay DJ. Medyo! Ah! Kaya nga, makumbog. DJ. Ano din sino? Wow. Sa Ay, nakakasok ako. Data, ano ako? 7 Lahat, ano ko? Panikbado. Ano search mo? Kindle idea.
Sito lang kayo. Masino lang kayo. Pero yung sa to?
lang, makuha ko na lang, hindi lang, maswag. Sino makuha ko na? Nasa hubad si Nick. Sino yung Bullshit na, yung palong. Bro, now, Jake. Ha? Bro, now. Okay. Wala mo. Ay, kaya na. Makusunod na, masarap na. Ano yung si Jude? Parang makapagpamunin siya. Ano sa auto? Ay, ako yun. Yung nga daw si Green. C-L-I-C-K. K? C-L-I-K. Okay. Okay. Ano ba ito? Okay, Jake. Sige. Oh. Okay, si Jay. Jay. Okay. Auto-click on. Spisan mo ba daw? Iman? Okay. Isip mo ano, may 2,000 na ganun. Nanay ko sa ako yung kawan. Sa bakit ako? Ito? Sa ka-form na, naayos ka. Ano? May nakahiro? Picture na lang. Sige! Nalaglag ako. You know?
Laban. Ano yung doon ba yung auto-click on? Pero hindi kami nagpapagaot. Kasi nagpapagaot pa no. Hanapan mo kami na private. Problema, pero Paano may Ako, sinadaot ko. Takbuti ko. nakapit pa yun? Ganda din na kayo na na kayo. Ulo yun na. Nagkat ka naman ka rito. yeah. Yeah. Ah, Nagpilalo ko na pa. Siyempre, yung pinaprint doon bukoy, bayad na ito. Ito yung maganda. Tanang kayo mga bukoy ng print kaya na ito. Sino daw CJ? Sino daw? Anong dapat yan? Kung makasunod? L?
Okay na mo, mas yan po na may customize na ay may wala sila sinapos na yun. Na, kasi yan. Wala ako dito.
Yung Wala ko eh. Ay, wala ako. kasi naman.
Hindi na ako.
Oh. Ako ng kala. Lupasao. Ayun. Bali, nasa na yun. Kaya nasa nadakla. Ang ganun ka. Saan din pala yun? Kami, sanahan. Isa na ako sa awa. Kapag may bahay ka. Ay, Hindi naman ako nagklase. Nag-cutting ako. Sipong ko ika. Nagkating na. ganyan. Yan ang sa mga na. Sarap daw. Walang pangpuno. Walang video. Dati baga. Makaiba yung baga. Ang ano, kibis sa tree. Wala din nakakapigat. Nandiyan ko na. Dada? Ako pa tao. Tapos ka, sabi ka, ano mga to? 13.
Nagtanda, nakatikiyanan. Buhay ka na. Buhay ka na. Bainte. Orang. Ay, garo, winalat dyan. Ilan? Ayo! Madalag na ako. Hindi, napapalatugtog na ako. Ikaw na ba kasi Buhay ka na.
Ay, ano, bubo yung tubig. Kami kita ko. Nandoon, no? Hindi ko man pinatay ba nagkalakagat na ito. Kuya mo mag-look so ano kano, doon ano space. Kuya Joseph, ano magayon nakawat na football? Wara. Ito, tigilin mo. Trinto ko, saan? All of us are dead. Ano? Gabi na kang sampo. Sampo. Boy. Kasabay na yun. Tara. Anong shampoo? Anong kulay? Ito lalit. Sila na, ano, naikot dito dito. Ha? Paano sa kulbit mo? Sila na. Warm ako. Sa mga vlog eh. Ako yung iba ba? Ako na dyan mo. Hindi po mga assignment din, dahil po mga tatapos. Duman ako mga kibo. Wala makatalamang tanda. Pababaan na si ano, nakataon na ano. Sino na nga yun? Ha? Ayos na yun. Kami na kayo sa school dito, ano, sampo. Tama lang. Ano? Kaya magkuha ka din kay ano, pang farm ko. Pang farm ka. O, sige na, kuha na. Yung kulay ko ba? Hindi ka na. Ay, yun ay para no, sobra pa lang. Yun nga ho, pakanong kapit na. Pili saan? Ay nga, pakanong. Bako nga, Marmo. Na ano ka? Oh, may karin sa pino. Gusto ba karin sa duwa ko? Kaya to, si Kalisa. Ay, kinagat yun. Ano mga laso? Ano si Miss Marilo? Anak mo na. Hindi kaya ako.
Lino, di nakaka-requixi. Ayun na, pa na. Amo yan, spaghetti. Ayaw di man yun sa bag. Nagtanong. Ayaw ko yun. Saka lang natin. Ako na, Ben? Hindi nga daw kumain ako. Ito na yan, ah. Ito natin ang pili ko kawa. Ang nasabi sa ako, sa turunan. Sirene. Okay na sa floor. Ano to? 4. Ay, 12. 12? Ayan Para. na. Basta na. Ayan o. Oh. May nadusi pa sana. Ang kaya nga niya, o 12. 7 Wednesday, $11.75. Sarap kayo siya, oh. Lapay. Lapay. Ay, ito pa.
Joke lang. $4. Have a nice day.
Ano na? Okay, sabo. Ano pa, Ching? 2, Thirty-two. 2, Wednesday. Hey, sign. Kinakaya mo nito baon ko yun. Computer 2, its previous version. Jane, palibre daw kay Angas Jane. Jane, palibre daw ko. Makulit na daw mo dahil sabihin ko. Ang tibay pagkagagat sa iyo, ito na ang gusto. Bakal magkukumano? Robux ko. Yay!
Maglalay tayo. Luway-luwayin mo. Ano yun? Yo. Ano, mag-ilang sa days of night. Hey. Ano yun? Ikaw, may mga palita mo yan, eh. Natulog ang gabi ng akin. Uri, nagot ka mo. Ano gusto mo? Ano? Niyakaw? Wala, mga permanent ko lang. Hindi na rin. Sini mo. Wala, yun o. Tama na, Toy. Tama na, Toy. Okay. Mga 15,000 something po. Oh, anak! Gamitan dito. May password ba ito? Man, 22 to. Mayroon lang ito. 20 sa 15 to. Oh, shit. Nice to know, sir. Ricky! Ikita ka lang mag-akin. Naka! Ate, may kakala ko. Oh, di mali. Sinubura ka na bakante. Sige, no, hindi ka na sa mga. Diba, may binigyan mo yan? Oh, Ivan, kita mo! Hindi ako na kayo pinagsigan! Ay, Kang! Hindi ako mo. Wala, nagbabago sa inyo. Ay, Kang! Gusto nyo! Dapat naman. Dapat mo kasi mapagpapalong sa ano. Nagtura ba natin sa... So! Subject ba yun? Yo, pala? It's small. That's not the case. Ayun, ako yung mga pito ako. Ako ba sana ganun kayo? Hindi pa din nila lang. Dalawang araw na lang sa ako. Ay, ano pala, nalaman, uy! Kadang na din? Ay, hindi ko makapagpaka. Napula, ano? Oo, Kadang ka ulo niya. yung mga pula, Bali yung pula, oh. Lulusog kami sa kampo. Pangkalaban. Oh! Nice one. Wala ko. No, Prince. Nakadala ka. Oo, duwa. Kawal na lang ay pagpipalo. Like, Huwag kang ngayon.
Ina. Buti ka. Sakto lang, nakalikon. Bungkog. Ano kasi ito? Ano kasi ito? Ano pa sa mga? Ipan lang. Ako naman liwat ko lang. Pwede naman pala nag-play. Ay, kaya. Wala nga hapit na ito. So, siyempre. Maganda yan. Ay, may kongres, likod. Buwa ko nga yung Kanina ka? Hindi mo ako. Dinadrin ko lang yung din. Wala naman. Ay, papalik ka lang yung din. Kaya tayo. Ilan pa kami? Ano, buwa? Ilan pa dalawa? Hello? Ano ka nung ha? Hindi ka din mo. Hey, ito yan. Ultik naman. Ano ba kayo mga Mali, sige. Kaya kasi na. Paano pinagawin mo? Wala. Hindi oh. Oh. Ano ba daw? Rom? Kung ano? Dali na lang po kung ano. Anak! Kung sige po. Panik siya na. Ano ba? Ano? Abi ka kinalo. Tangapin niya ang bubo. Lalagyan mo talaga may talaga. Kita nito. Si Sai, dito. Tom. Kevin yung naging Lagi ko na wag na pinalaw. Ano? Daw. Parot! Oy, kung may mas magaling pa dati, bantay niya manito yung pagpapalit. Oh, mag-inibig! Ano yun? Aba! Diba nung si Talbo? Tanan si Talbo, ano na ano ka daw? Ano na si Balitong? Wata ko. Wata ka. Po.
Ano mo? Oh. Ay, Ngayon to. Kaya man ito sino. Wow. Isa yung black to pa. Ay. Dito, ba't na naman ang kita na Wala kung ko, magpapin. Pagkuhan, ang sako lang gusto. Ano pa gusto gusto mo magpapin? Kaya pili na kayo na Ano na mga picture? Ano tayo po? Ano yun? Ang gusto mo? Kaya nagkarate yan! Pagkalit mo Nagkakarote ko niya ang kulig ko. Karate ko maganda. Ikit-kitan ko ikit. Grabe mo ko lang natikip. Ang matibay, rin. Malagang nila. Sa likod ng kalong. Yun ako nakabot. Hindi na kita black widow sa itin na long. Kaya na natin kina. Sige na, double na ka naman. Ang ano ka yan? Ano daw? Mga picture. Ang salita. Wow, Hindi ka mo. Hindi na bumanta. Pangit ito ba? Kaya na mo na to. Ano po? Yung ayaw lang, hindi ka na ng tape. Yun eh. Hindi po. No? Kasi, magayon na baga to. Ano na naman? Apple pa Marshall. Ano po? Kapatid ka sa Marshall. Yung alas kinapamilyo. Hindi mo Marshall mo. Ay, po Marshall. Ay, butor no. Kamay ka ko. Magayon na baga to. Oo, manuwa nila. Ay, manuwa nila ko nagtulog. Hindi ko naman to. Ako yata napat na lang. Oh, anong bilis na to? Ako taghalik pa rin, dapat pa ako. Ano? Siya papalit. Ano? Yan nga, iba. Tagpo. Ano lang? Kaya nagkita to. Nakapilay ko. Okay? Ito na ako doon sa ano. Hindi ka tayo. Kasi mo, ano? Pag-arit ko. Kung itagal niya, matali. Nakangao, karawat kita. Oo, wala. Bakit diba? Huwag pinatagkita to. Huwag pinatagkita dito. Landmark kita. Nakikinig ka Ano, to. magigo ako. Huwag pinatagkita dito. Oo. Huwag pinatagkita. Ano ba ito? Yung boy, yung mga niya. Ano yan? Anong pagatoy? Din. Nakakapasimusahin. Pinagpigayin mo na yan. Yan na mga Ano?
Ang makasya mo yan. Akin mo muna. Gagawin, hindi mo tulog. Ayun, maganda. Alam mo naman. Oh, ano? Password. Magayon, maganda. Sabi kasi, alaman mo paano ka pa, mapaligas ka pa. Magayon, doktor. Ano ka na ba? Ano ba ba? Ano ka ba? Ayo, ako yan nasa name tama talaga sa Wag, duwala ko lang. Ako na muna dito. Ano dito na yung Samsung? Ako na muna. Ay, pero siya eh. Hello. Nakakalawa ito ba? Ako naman. Siya ba yung mga kapara nila? Ay, ang bangor. Ang bangor ka na. Bayan mo dogs. Dogs lang ito. Sabi ko, sige mo ng tignan kung kaya mo. Ay, ano, cellphone, ito yung cellphone. Wala naman, pinapos ko na si ako. Sige na, yun mo daw gawin. Ano? Sira, budi. Kami nandoon. Para yung hole. Wala, yun. Para yung hole. Parang yung nakabukan may ganun pa na. Kaya nga nakatulong kayo para Oh, guys, ito ginitiglit na mo kay Cellphone. So! Okay na ito. Wala ko rin. Ayun ka, kabalik mo. Balik mo. Wala, nakabang ganito kayo. yan. Limon. Nakabang na Ini sama ka kay Jerry ito. Napakinig ko. ano rin po ka-Jimmy? Ini ka kay Jerry ito. Kami na pa. Sure ko nga yun. Nagtitig ko. Kalit ako ba rin? Hindi ba lang tan? Bawal. Ano ko yun sa rin si Big Dave? Wala, yun na ito. Kunwari ba ba? Oy, kunwari ba ba? Pinano ka ng ilan taon? Wala ka lang eh. Ako na rin ka ng birthday. Tama ka birthday yan. Ako nga doon siya ako sa February. February 20 ako. February 1 yan. February 3 ako. February 20 ako. February 1 ito. Ako 3. Happy birthday ka. Ako yan ano?
Magayon tog. Magayon tog na pinkin tog. Magayon kayo. Magayon kayo. Ako na siya magtulog. Dahil mo. Bukal na naman. Huwag ka na diyan, okay? Lakal mo na katuwa. Kasi, ano, nagdapat manat mo kasi sa cross. Napot si KJ. Bakit nakapukul ko? Sabihan. Parawan ako si Madam. Kalay pa nga yun. Huwag ka nga kaya. Nagugunod ka mo. Ayaw. Pero malayo ko ni Nel mo ha. Yung nga, tinagulong ko na yung. Gusto mo lang kayo kung natin ka natin? Gusto mo lang kayo Maganda ka Petro. Ha? Maglas ko. Ulaw ka ng labi. Para picture. Sa atin ba niya? O tayo, meron pa din na tulog. Uy! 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 Oh! Anak na kumain. Uy! Minalim kaya ako. Ano mo Ay, ito? palit. O, daya mo naman. Ayaw, hindi na Ito ako. ay natin ko. Hindi na ako na ipapit na subuhay. Magsalang din ako. Magsalang ko. Uy! Uy! Ito! Bakit ko na din? Sure mo na ako. Dua kami yun, katulong. Di na. River on sunod. Bro, ano ako na dua? Dua. Gulago na nga na. Uy, nakakalaw mo na si Kuko. Bago ka pa nga, kagat nakabawa. Nagkabang ka.
Itago niya. Yan, yan. Ano po po tama ka? Ito! Wow, ito lang gabot. Wow, ano, ano, Ano? Ano? Abong. Sabong ko. Abong. Bubuhay ka na, oh. Gusto. Sabi ko ba ng ano? Yo! Ano ito? Ano ito? Ano sabi ito? Kaya nga natatalito. Ito kayo nakupuso na. Natarget So, ito. ay, sabi mo ulit tayo, hindi mo tayo. Pupunta ko ng payo ko na ito. Kung wala po, dito ko. Uy, yung kulo yung ano. So, makakaluan kita? Para man siya. Hindi mo chiчин ko ba nung... Hanap sa kompituhan. Bababal yan. Uy, Uy! Bawal na awat sa dito na. Mata. Sa'yo babarado. Uy, gagi. Bawal ang bago! Dongo. Bago! Ang galing. Ang galing po. Tama yung gusto ko. Ayaw. Ayaw.
Oo. Ako kay narayo ano? Ako tara makarayo ng isang karo. Wow, sino ka mga nakakano? Ang Yo, ay mo ba kayo? ano ba ka? Alipin. Ano pa mo? Oo ba? Naman sa ro. Iba mo na sa oo. Ay, Oy, nagrilim nilo. nagrili po. Oh, meron po na nakatulog. Lumang ilaw na. Ah. Sanod kayo kaya mo? Ha? Rigid ka? Rigid ka ng tape, rigid. At least, ito mo. Wow, pwede sa o. Ito na, kaya. Sorry. Ido. Utang nga. Dito na live sa Gcash. Utang nga. Sila po, Japanese. Sila pati. Kuman. Ay, tapos Japanese. So, stop. Stop. Nagbabahat. Nagbabahat.
I-deliver na.
Ako, ako lang nakawin ko ko wala. Ako yan.
ang huli ko na uwi ng babae. Ang tuwa na lang ko. Walang mo. Ay, nice. Kuha ka na. Oh, dati ako nagtitira ng babae.
Yay!
Ako ba? Dahil dyan, yung mag-giraya ng forma mo, mapupapag na. Ano kan? 3? May 3 yan. May last 6. Ay, ito pa yung Nasa bag. Kaya ang baga naman sa panduwa. apat doon. O, sa gitna. Oh, ano ba ito? Into light. Ano ba? Uy, dumitan mo ako. Wala ba sa Bakit ka rin ni Milo? Kami. Ang kailangan ng dalay. Kailangan nagiging ako pare.
ayaw. Ayaw. Ay, yung paulit-ulit. Ako yung nga, may nakasbo po. Wah, kayo kaya kami dyan. Tangan eh. Mga iba. Wala. Yung anak yung para yung pinatawag ka. Ayun ang yung ating man. Brown note. Wala sa ano pang nalako? Ang ganda ng mapa ko. Yun na. Yun na. Hindi mo gagawin ko na kamalingay sa tubo daw. Opo, sigang hindi mo yun. Ay,
nanapon mo. Sis, come on. Ano man dyan magutok? Ay, di ba dapat dito? Ang sarap sa pagkakuyaw po. Pinigil ko. Doktor, mga ano niya. Wow. Ano, marami no. Marami no. Naman ang ano fruit ko. Hey, fruit ko bilaw. Mag-release tayo ng mga kaboy niyo. Perfect ka na. Hanggang magdaon.
Apat na inip ko. Sa kadoy, ito may sinagawa. Tapos na ako dito. Yung pagpapalin, ano lang ako. Gapahan. Baka doon pa rin yun. Naghanap ako sa tao sa kamay ko. Naghanap ko pa. Nakapagilawin ko. Ano naman? Bakit may sila kayo? Hindi pa pa rin. May tulot ako. Wala mo ko to. Bakit tinatawag? Ay, kasi, Bakit yun? puro pakit ka na. Ilibig ko pala tinutulog. Pagtulog ko sana ako. Oo. Paano mo ko ito pinag- Para, kung puro kulit mo ba talaga, kung nga niya, kung paano ko ito. Para, kulit ko sa naman. Nga ako. Oy, Dine. Ay, wala man lang ako. Ay, kasi, palubilipin sila. Ano ako sa una dito. Si Ribin, si Loblo, hindi ko ako sa una dito. Yung mga ano, nakakanyaan na ano. Ano ang bata mga tao. Tala pa nga ni si ano, si Ribin, mukha ako na tala pa. Magpalitan na. Hindi, maging mga vlog, ano. Anak pa lang sa mga Tulura ko yun, ito. Bakit ko tayo ito? Nakula ko kahit tayo na. Nakula ko. Oh, paano ka naman nalikat ito? Yo, nagtagtag ko na pa. Pag ako lang pala dito lang mo. Namin dito, habang natalo lang sa tayo. Marami na naman ako. Kapalit mo daw. Asano? Ano ito kagulo? Kasi hindi na ko to. Ito na lang mga ako. Pinaniya. Ayun na, ako na ang pagod mo bilo. Ako na ang pagod mo. Good. Ako na bilo. Ako na ang pagod mo. Kung ito, natulos ako. Ano ito?
Wala daw sa ako. Mabalik ka lang. Kaya, inati. Urang uta. Ako nakatawin mo. Ano ka na, Bibi? Di ano sa kuya mo. Ay, makinig ka pa. Hmm. Sige lang, paano magdapon mo Bibi? Kasi palayo ako. Wala, Bibi na pala na ako. Out na sa tres. Bibi na pala na ako. Palistat mo, tinatapos ko. Tira. 16. Good evening. Hinali mo pa kaya amin mo na kung ako take call. Patatong kamot ng power. Don't worry, Susan. Ngayon nasa ko yung tapos. Hindi pa akong orang na. Para ginilaw. Kuko to. Ayunan! Hindi mo na pagaliunan. O, habang nagpuputi, baga. Habang nagpuputi, naglilibilap ka mukha. Ano na guys? Mo. Kamot ko pa power nito. Para gini. Oh! Manaling nakalayong ano mo. Inate, ano? Diba? Ay, nakalay. Ay, nakalay. Ano na ba ka? 1 TV puso, luso. Nagbababa na niya, Ricky. Parang 11 hours. Parang sa mga ano, tao na magagapan. Kaya po ako, baby.
hindi mo sa buhay mo. Ako makapalit. Taong-taong na kaya nga na ito. Nabili mo yung ano na Naku, ako ba Tama ka doon, Jar. Ugi ko. Ano ko lang mo. Paano kaya nilo? Ikaw yun mo. Dapat tinibig. Dapat tinibig mo. Ako na po. Ano wag pa sa lesson mo? 56. 56 ako. Yan ako yan, Milo. Ikaw nga lang, Milo. I don't like. I don't like. Oh. Paano ito? May mga tawa ko. Bakit mo magalit? Tulog ka na, yun ka.
San bullshit. Si Jeko halatang nasarapan, tapos tignan mo si Dan, maski parang Ramadan, tamo yan, parang di na ako ginagawa ko lang ng mga gusto nila nag-uwi. Di ako kataway, kaya huwag niyo akong sawayin. Subukan niyo tanongin, yung mga nasa likod, kung pamilya ba sila, sa pangalang Kuya Dud, Kuya Dud. Pwede ba ako sa iyo lumekta? Sabi mo kaibigan ko nakakasta, hindi ako magkabasta. Mahirap ba ako? Mahirap makakulabot sa pera si Kuya Dud. Ay ako sa pilitan, ako yung natura, pag ako nakulutan, ako nakalaman. Ano yung title natin ng tama? Jawa. Tawa lang ba ulit? Wala pa pa. Ano yung title natin ng tama? Ano yung nakatawa natin ng tama? Pajama passport. Chamo? Pajama pante. Eh ano, Pinash? Yuani. May Chara pa, Bagong parang kami. naka-face mask on the street eh. Bawal magpakasi pag meron pang face. Papakinggan, eto what ako, ayos ako ng kagamitan, tapos ako lang, o tilakan lang naman, nakasabay pa si Polo sa hindadaanan, mamaya-maya, labas na ulit. Tagapakwali nga daw sa likod mo. Nilalaro namin yung anak matulit, tanong sa bumili, ba't yung sinong malupit, sinisik-sik-sik, nandun siya, parang luto ni Jude, pero di yan foods, kinisisinan mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang bata kami naghinan, o parang sumabi, sarap, ano yan? O parang, o di ba na mga anime?
kuya, tulad na natin yung... Nagdakulaan natin sa part 2. Dating sa upload. Para joke, sige pa. Doon, sa nakasip chat ng GMB, nagkakagot. Pasundo, masalakay sa akin. Ayun. Yung po, mga ate, na may
na nabarkada. Tapos, sa ano, Tama ko yan. Paano ang mga namin?
Ano, mga birthday kayo ng Ano ba hindi ginagana ng vlog? Ay, bakit nag-check yung vlog? Huwag mo ako. Umabot na ako. Iya. nag-English ako kayo, nag-English kami. Yan, medyo yun ako, nakaparking na. Mukha ka tayo mga kami. Ano, ticket lang? Where are you from? From Philippines, Mars. Sa Tangilo yan. Dahil kaputa. Marami na siya. Makakakasal, dahil kaputa do. Ano mo? Pinatulan sa akin kaputa. Aray ko na kasi. Yan sa ini. Check mo ka. Garan kaya ay susaro ka daan susaro rayon. Wala pong baralit na tapo. Madala ko na sa tayo. Yung mga natin kinikumin. Hindi mo namin kinayo. Ginako. Napadulan ka kayo. Ginako. Minatudain siya ako sa ususan. Pinapatutin ko. Ulit ka na. Open mo. Ano yun na? Hindi na daw si Ate. Hindi na. $4.75. Open mo. Kuya na ito mama. Ha? Hindi kay kuya na ito sa Pixar. Ay, ano? Yan siya. Sarap na sa tao. Oo mo, ang sarap. Tapos agasin yung mais. Ay, yung ano. Diba, tapos ako. Level 17 sa akin. Okay?
paano lang ako nakukulong? Aray mas parang kayo. Alam lang si Jared. Hoy! Kung si Jared ako, Nakao na. oo, Muslim ka na. tinatakbo. Turuan niya ang pagkao. Hindi ako. Ay, mga mukha. Ay, pwede sa ako mapunta. Ano yung papakalong ko? Ano? Dahil mo nagkao. Hindi lang may ano, mutay. Ay, Wala akong makapower mo. Violate. Stay. kaya makisarap ang kapano ka. Tandaan na ako. Kaya ako ka. Tandaan na ako. Wala na yun, then person. Ano kaya? Kaya marap ka kanyo. Nakaka kang pagkakas. Paano kaya? Then tawag lalo ako. Wala tawag pa naman. Ano na siya naman? Dati ano naman sa rin. Dati ano naman. Lalo magayon na si... Kaya, no? Zero dito. Ano, dahil, lagi. Wala Wala nang tigil ano. ako na ko eh. Sino kami? Sino ka to? Wait. Wait at Ang home. kanina ang pag-ano. Ang kanina. Ako.
level naman ako. 5. Sana, level 1. Narusubok ko. Iba, turusod ako. Tayo, tarong mo siya doon. Wala ka. Turusod ako. Ako. O, talo. Dua, talo. Temno. Bibili ako na. Kasi ka naman. Paano mo may mo? Tulo. Gusto mo ay kaya kung ba mo ang kinakahon ko? Wala naman sa taro. Tulibig ko na wala naman. Galing na nga, murang mo ko na nga yun. Ibig ka pa naman, kailan ka na. Ano pa yung Ha?
sukat, pasawayon ka. Ano, bullshit out. Paano mo lang kaya? Matawaran ko. Yung baga, paano ipagalo mo sa paano mapunangay? Kobe? Kobe? Fade away. Uwi no, so kayo. Nagtitrip na naman ang ayo. Ay, ito na muna. Ayun ako. Uwi na, uwi na. So kayo puro. You know, ay narot pa na. Hindi, Spider-Man. Kanina pa rin. Ha? Kung gumanda na sa sunod mo dyan, di kita dapat din sa nagwawala-wala. Oh. Kuy, ha? Yeah, nagkaon na si daddy mo? Sabay na kami. Putang ina. Dedeng! Yan ang tao. Sawayon? Kaon ka na? Kaon na? Kaon na? Kaon na? Ha? Ano? Oo, basta ko lang. Kaon na. Dito man sa may school siya. Mga gamit ko man lang.
Ano na ba rin yan? Kilala ko na na. Ano mo? Ano na lang ako to? Ano na? Para marag ko kayo. Pwede na lang na layo. Yung pagkawon ng ulo ko yan. Ako nito yung pagkawon. Marasay. Amo ng takuya. Ano mga kabali ko? Talamin sa talamin. Sabi yung bawat ikaw. Hindi tulog mo. Pero pa kami din. Pero pa kami din. Inagad pagkakangawan ko kasi.
Nagtatalo. Ilaw na lang yung mga racer kung baka. Bueno. Ah. Wala ko. Nagkaroon ako ng tago. Pasok na yan bro. Ang tagal mo ito. Malong. Wow. Nakipag. Ayun, ako ba nakalitin mo para lang para may kamyo. Yung mga ko, ito ang tinigil sa ko. Oh. Buwasan na kayo. Ika na mo. Hello, may nagkakatukan yung pamangyadik na. Ganun nga lang ilo. Yung bating mo ko ng mister na ano. Parang madali na hayop. Hello. Hello, vlog. Hoy! Sasabihin! Nabuwatan ako! Ay, palungan. Sinigiri mo na tuyo ako para makikita ko sino. Parawat na alam. Kaya mo yung beer. Hindi ka lang bumalik. Ayo. Wow, Ay, wow. wala nagyan tayo. Wow, nagbalik pa lang sa Hindi din na ano kaya na. Alas yung dagat.
Maling parutong. Kung ano yung magpapadaon, yan ang kulang. Maling. Yan masaway niya. Yan, masaway. Tumuntin ka sa harap niya. Kasi pwede na kung ano kahit. Ayun. Saan ko na pagpano. Pag titinda na ako. Permission ka yan. Pasaw na yun. Ikaw bagat ito. Alam ko, ano lang ang sa Hindi ba? Hindi akong araw yan. Padala ko lang. Hindi na, sir, ko. Ang pareho. Mag-agog lula. Pareho. Kaya. Padala ko lang. Problema na pala. Pwede natin. Sulot-sulot ko lang. Dahil niya makaroon ko niya. Magpapalik na. Pasa na. Ang ano, Masoldado ka ng ginagawa niya. Anong serbi na rin mo yung kaya putulong bilang isang magura o bilang ikaw lula? Mga tayo dito. hindi naman ako program. Hindi daw, hindi yan. Hindi yung kamutan na araw. Kita nga, hindi kaya panarapulang araw. Pabayaan mo. Pabayaan na. Kasi naroon mo. Kasi yung manaraw ka. Paano mo na kapag ka naroon. Kulot. Ano? Ito ba ganti ng sabi na to? Ayaw mo na bilis. Ano na ako? Sana ako? Pag inyo yan. Nakasagot mo mo. Alangan. Hindi ko ba ng ano? Ito. Kung matulog-tulog ka ba man na Wow, magiraray. nagdal mong gira yung kaya nga na ako dyan. Hindi mo nakakaan. Lang ka doon. Hindi na tigigil mo sa kumilot. Kakawawa ako sa iyo. Nakapuro to ko ba tingin niyo. Wala pa na to. Alam mo maganda. Yung nangyayari dito. Wala pa naman. Hindi, magkano mo pwede? Nakain na ako ba? Ayan ako. Ako na po. Sabi mo. Ako na Maaga. Maaga. Ganito. Nakakit. Good evening. Eita. Ano nga nito, Nay? Wala akong daan. Ano to? CN, ano? Yung ako naman. Binabot mo na yan. Binabot mo na nga. Ito pa. Baka man. Hindi pala pilong. Hindi si MBS. Ito. Si MBS. Pagaling mo si MBS. Yung si naman.
Ito, auto. Ano? Okay, clear on. Auto-click on. Ayaw. Ano, iba mo kaya, Auto. ang bawat Facebook nga yun. Napadali! Ano kaya may click eh? Auto-click mo sa na. Auto-click on. Ay, pala na dito. Cellphone eh. Printed. Masal baka mo itong mga nito, mga dito na yan. Baka mo muna ka matumal ng bigat pa. Sabihin daw niya. Hindi kung kaya araw kung senting bakal lang, gano'n mo kasi, nakako ka. Ano kayo mga tao? Mura ko na talaga nito. Taga pag mura, ma-absent ako ng mga mura kaya ay nagay. Ano, iyo. Patayin talaga daw kung ano. So, classic. May classic text so, no. Mata mo ang kalagad, ah. Ay, baba. Tinalpe, lawa, tinalpe ako. Kaya nag-uusap ako. Kaya ako. Utang mo ka. Pagpilit. Wala na siya. Ano na mo. Huwag kayo na umura ka nung Igpatukan ko ako. Igpatukan pinakanyaman. Na. Awawaw niya ka na yun. Shoot. Shoot.
Hindi halo. Nakakapag pinayo. Sunshine. Thank you for pain. Thank you for lunch. Thank you for rain. Thank you for pain. So beautiful pain. Araw. Wala na yun eh. Ay, sidik-dik ko lang kanina nagamit na wala. Jai? Ano yun, Tom? Tom? Sino Ito mo wala Tom? ko, wala sidik-dik. Bakit sinabyos? Wala kaya. Parang fair na yun. Parang kumakaroon. Lopon, sukurot ko na rin. Kapag kiman? Nagana ako. Sinabyos. Nagkag-iso. Sibusog sa kitchen. Baka dyan lang. Lagi mo na ako to. Ah, to. Symphonics na sa akin ang tali mo kami mo. Harap! Ay, drama. Kasi na daw po next. Kung pati sila sa free for all! Aki lang do ako lang ko. China! Free for all na, Jay! Sinatay po na Jing, bako na dyan. Paano? Kaya makagibo! Free for all na! Pabayaan na si Pagkating na pwede makagibo. Kabasa na. Sige, free for all. Say kong lugod. Magkano magparapin. Kuya, magkawag ka na daw sa video ka. Matapos na. Isira. Iyo, matapos na. Ay, nung say mo? Ay, na kayo mag-ibupitan sa duwamen. Make sultan, ano, men? Ha? Make sultan. Ang ay pag matapos, nakabulok ang piti kayo niyo. Ano, 60 na sultan? Bulok, Tawad mo lang. hindi mo nagkarawa. Mamatong, panaro ni. Bulok. Pagkaan na magpipinat pero makakiratrakan. Pagkulit ka to. Yan, niya makapag... Pagkaan na magpipinduri ka siya. Hindi na to. Kapila ka to. Pira, nasa na nasa sa ubod. Bago masiklit tayo, mga 25 na batay ka. Genial! Ano ba talaga? Bixin Sultan. Bixin Sultan. Ay,
Natataguan, iniarang ko. Ano? 16 plus 5 plus 3 plus Sabi 3. na. Nasa 3. Ano? 3 $7.50. Good evening. Atog, dyan, atog. Kaya na yung mga Alam gusto na niya to. Oo, duro mo to. Apil ko si ano. Apil Benyo, si Jing. Ano ka sa mga mayroon ka ba? Meron ka ba? Ano? Ay, ikaw, nalagod ko sa parang kanil. Ay, bakit wala mga butog na yun? Kung ka, mag-i. Magano ka, kaya mo? Kung ka, ayaw mo kaya. Parang bo, mislit sa do. Yung kaya to. Hindi ko yun do. Huwag mo mag-i. Magano ka, mag-uong ka nga ni Jay. Ang bumo ka. Magtulo ka makawa. Bubo ka kaya. Bubo ka. Bubo na nga yung. Bubo kaya talaga. Hindi ka kaya mo talaga. Nonoy! Lagi siya, nung talagang mangarap ka. Adi ka, nagagawin sa ito, hindi rin. Yak, sa ngayop! Lapil mo. Buko. Totoo. Wala ko. Kalaan pa ilan ako. Wait. Katog, sabiyo na katog. Ikaw, may matakot to. Nilalatratan, Jay. Ano yan? Sino yan? Ha? Telephone? May sinabawasan. Iyo. Ano mo? Pinupasan mo so, mga plato lumang kinuha. Nagawang ko na ito. Ay, ako tayo. Yung taburan yun nung pinupasan mo mula. Kaya yung pangulay ko na. Dagla ka mo dito eh. Anong room? Poposo! Anong room? Anong room? Sarap din ako sa hugas ko. Ano ba, Sol? Ha? Oh, 1, 2, 3 mo lang? Lugi na ako. Pero 1, 2, 3. ako na ito ka nagduko. Nagduko ako, kalpayo na ako dito. Nagduko ko na talaga. Ay, di pa. Ayun. Nakatawag ka na. Sabi mo ka pangila. Wala na dami ko. Limang pilaso. Shit pa, nagbigay dyan Limang ko. pilaso ng ilo. Hindi nga eh. Ano? Duwa-duwa! Duwa-duwa daw ako nga. Di pa nga nakulit ba di? Saro-saro ka lang. Kaya ako dito. Madali mo ko lang magtuloy. Yapay na tumala ko. Mas madali magtagas ang ilo pag matagas na niya ako dyan. Kakamag-ilo. Kapag kaaga, minasagas ko. Bobo! Hello? Hello? Wala si Butog. Vixen Sultan. Room 16 plus 14. Puta ka ano? Mayroon pa rin si Ano? Butog. Ano? Vixen Sultan ko. Room 16. Room 16 plus 14. My turn. Ingat kira, ingat kira siya. Mag-practice ka muna.
Limit ako. Tuwa-tuwa na, taduwa na ako. Hello! Okay lang. Wala. Tangay ko ba yung tangay nito? Iba yun ang mano ninyo. Is na lugo. Ano na naman ito? Ano ko ito? Bilang na ito. Puta na yung sibot. Makatulugan. Tangay na tigabangan ko kasi. Hindi ko pati yung nabangan. Sulit ko na! Iba yun talaga nga si Game. Kasi ko nang sadap. Wala ko kang piso! Pas nga daw ng biyahe. Tama! Puta nga ito, ha? Ha? Wala. Kinuno yan. Muna, patnap daw ng biyahe. Sa barko from Malabak to Carolina. Yan. Headshot! Hype natin. Kabakan ka. Apat na daw. Siya daw. Gusto ko may children's school. 4 days ba ka sa barko from Balabak Ano sabi to mo? Carolina. Apat na oras. Apat na daw. Ako ang hospital. Sa apat na daw. Lasik. Yeah. Baka pwede Sa na apat na daw. Nabakal ka. Madara ka. Okay din. Pares ko sa Gusto ano. ka lamang magmuna. Ha? Sorry na! Pares ko sa mga piso ka ng pwede tuwa! Ka mag-inom ka. Ano? Ay, ka mag-inom ka. Ayan, inuman. Kaya mo ka mag-inom. Ito yan mga kapi. Kapi mo na. So, dugo na ito. Kaya may sipon ko kaya. Di pala na nga ako nabuwas. May sipon kaya nga. Wala daw, ako ka daw sipon na. Kasi magkano. Putang ino. Igulat na rin. Sa gurutong. Pero nito, 1 month. Tapos gabos. Alo? Kasi ako Ayos na. pagtulog ko nabuwasan, tako ng sipon. Alimawan sa ro. Mga tira ka na. Pag nagkagalay ka na, kukuha ko nga. Sarap. Tulukan daw. Dapat, digibo nila. Biyo ang tao. Eh, magkano tayo na makikigo nga na. Opo. Magbiyo ang tawag. Ang bakit ang tuwa? Ang bakit siya kagala? Walang tawa niya. Ay, nga ano ko na. Ay, puto na pa. Narong nagposte, ang gigibuhan. Narong poste man tugo kay ang narong bagapan ang poste. Ito sa roman na ang poste. Oh, tapos walong tayo sa dito. Tanawad siya. Si Puto. Ay na. May ibang score ko, makerak man. 5-7. Kaya naluluto ng kaluto. Ang mga daw sa dumadalo. So, pundasyon. Ito ang utilidad ko. Tapos, ang pagkabit isa na ka. Tapos tinira tulos ko mga ay. Padali.
Kahit nanit ko lang adyaw sa ito. Duman pa kadali ano sa yan, Bobo ka lang! pundasyon. Oh, yayo! Jajun, pre! Jajun! Nakiyanta na. Hindi magagamitin sa dati. Ay ba, manito ko lang. Tando ko na yung lupa. Ano nga, score mo, Jay. Tarutang sa game, man. Kailangan score to, yaw. Okay, taro. Ba't yan na masal ko ba? Kung ka lang si Titi, nagdito ko pagpaano ako. Hindi, ngayon ko na ini. Uy! Utangay! Nagkicing na amoy, Jay. Sino to mo si Kicking? Oh, nakaba ko na! Baka tiniyak ko Tapos dyan ako! tayo. Sino to mo si Kicking? Bako si ano, Jay. Ano yung kulay ni Gideng? Ini? Ha? Nung hindi. Sino to si Kicking? Bako si Jay. Ang taon Sa Kicking mo sa nang pag-asa. Ay, bagayot sa butang. Utang yung baka na orag. Punta kaya na. Talaga pa nga yung pagkinain. Wala pa. Pinagkakanan ako. Ito yung bagaw. Ito yung nagkakaw. Yan ang Oh, Okay na? Oh, bakal lang ano bagas. Ay, nang talaga ba siya? Oh. Nagluwag pa paano si Nona. Kahit sa nang maluto. Babang. Ay, puta! Yan ang pala sa baba. Bigara. Habang Sumunod ako sa story na doon. Control. Ay, ano? Napilubig. At tagan. Bumali. Nagkat na bubo. Puta na, si ko sa gusto ba? Nagpang ito. Go, girl! Nagadaan. Ibu na, ibu na, ibu na. Napilubig. Uy, mano na. Mataro na sana. Mataro na sa nang libilang. Karong botong. Ibu rin Taro ka sa nang libilang na. Ano na ako? Hindi na kami tuwa. Dito. Nagkat, nahanap. Mura na nagkat. Morning, ano, sniper. Kasi yung mga kagaling yung mga abang-abang na. Sniper, ano? Gamitin mo. Hindi. Sugunan niya. Ano yung pangmura ko? Yun naman sila. Dahil tara gusto na palumbatos na. Ano yung bisa ng parehas yun eh? Matigil pa. Gila niya na eh. Alam eh, kumba! So, puto dito. Pero di ba barakas na may shit ko man. No! Ulo mo, trus to sa ikaw, bon! Pero ang iskor mo kang sniperan, G. Sniperan is way, bon, mga natratan. Sniperan, G, pero ang iskor mo kang sniperan. Bon, ang natratan daw. Bon, mga natratan. Mabuhat ka sa, ano mo, mabuhat mo. Ay, diyan puto kayo kapal mo puta na yun.
Kaya ka nga yung ipa. Pero dali. Kapag kung sabat ito sa Makati ko. Ano tao yan? Mataraman mo ka ng mga film mo. Ang tayo. Mamakat ito nga mo. Ano ko ito? Magiging? Ano? Kaya ni Yo! Ising rat-rata na yung Natrata na ako. Natrata na ako. Magbilig lang ako. Kira na tayo sa ipin. Oo, mo dyan na yung manaratan ninyo. Pura kaya kami sa religion ako. Ako pa. Nabutin na sinabi ko. Terus na! Ikaw buwa, kami dito. Terus na! Alas na! Oo, makinig kay Jesus, guys. Alas na! Uy ka na! Ito, ito na talaga. Ay, mag-flashbang. Hindi mo magkaya. Malamig! Umalik ka dyan. Nangumalit na no. Utang mo. Hindi ko ayun pinag-blame. Ikaw naman na puso. Nakasakyan. Yo! Dahil, naka-JG code. Ano? Takaglaw! Ano? Kamun, matanong, really yun. Ano? Kamun, Ay, matanong. gana mo. Pagkagusto, pari. Alam mo, Alam mo kami siya ng ano, makisip mo, namun, kailang score ko, ano, bubuka, 3. Yan, 3. Makati yun. Tawad mo na bago, Liwanag si Chichi mo. ano ang king? Utang na mo, Chin! Basta si Alex sa Pepo. Bago. Gago. Hayop. Nagigan. Gago. Ay, yung lang tayo medyo mo pa nagkataon. Di ba may minireplicate ko nga yun? Ay, di pa ka ulit! Bawas ka? Di ka nagawa. Ay, kagusto na ka mo! Ano gusto ang tanong para puta? Tuloy ka. Yan lang. Puta? Tama. Butan! Mga kambutan! Taba ng tao ng doko. Matras ka pa nga ipot mo isa na yan. Una ko po to. Yari! Natambot. Shit pa, take mo na akaling. Ayan! Huwag ka rin siya. Spin mo, Jay. Ooh. Ano? Sige ka lang na ako. Ano, iling-score mo pero ka 5. 5. Ay no, sabayan! Sige, sabayan. Aday, Demel. Demel, lagos, Mel, obiyay, Mel. Lago na. Wala! Lugin talaga dyan na si Gigi ko. Ano na pala ng gigigan? Ikaw nag-sleep. Ano pa? Ace na ako. Umilabot sa kain. Uningin po rin ano. Sabi na, mga nani. Naiman, ilang ang score mo. Umambog mo sa babang score mo. Sabi linagadan sa business na pangambog sobra na. Alos na din o. So, naka-Gigi ka pa rin, Ano? Bawata na ano? Shit! Naka-Gigi ka pa rin, Ano, Dogs? Ano? Hindi! Ang bubo! Ano? Siya mama ko! Ano? Pagbuot mo! Hala! Game o game. Hala, nagbot siya. Sana, all. Flash. Flash ito, flash.
Mabalik sa indang buong baga. Ha? Pagkarambulan mo, pero ang 100 man siya. Ha? Ayo! Ang pagkarambulan? Pero pag nagbayad na pang tao. Sige, sige, baro na. Tawag! Oh! Tawag! Yan, ang saro. Eh, man, ano kaya? Ang ano yan? Partida sa bagong pula ko dahil. Ako, ano ba? Out na. Ayan, makanigan. Kabataon yung ano. Suksit! January 9, ano nangyari? Nag-earn dapat ng 39. Ako to si Cardo! January 9. Third on. Kasi ang bobo niya. Hello! Kasi ang bobo niya. Nag-crush sa butong binot ni Titing Hala. Hala, pabuhat ka. Pabuhat lang. Nahiling mo bagang pabuhat. Araw ka pabuhat, ha? Mga pabuhat, ha? Iyo. Dati ka mag-notice. Si Captain Wala na nice na yung payo eh. Luwas to Ikaw, sa ikaw, baba. ikaw, Kuniyo sa Balik baba. na yung putong-patungol. Hindi ko man nabasa sa taas. Ay, Hello! Luwas! Ano? Baba mo na yung baba mo. Isa ka. Kasalanan ang buhay ko. Nahihilo ako sa inyo. ano ko ini ba sa kapay? Ang hapot mo rin ang Si R&R. ay nakita maglilin sa Kasama sa kay ang program. dahil nakita maglihim ka mo rin kaya mahali. May security protocol pa kaya dumaan probabak lang sa level sa GHQ pa sa tapa kung tinduang Bubo, ha? Bubuhan, ha? Alay, magkaya. Out na tatapos. Ano? kain Kapol. sa isip na Hindi ko pa nakaon sa ano. si Captain Astilio makapot ng President Rodriguez si Semag dapat sa tataon niya kulang kita i-structural ko ng mga sabog kaya mga tataon magpurman baka magbaragsak ang pata na si Daddy balik na para din ito nini ito magsara ilak mo na ayan tempuran Pinili nga dito ko yamin. Kung tira na. Parang ginawa na sa mga buraw tali. ha sain kaya nag-ihi dyan Pasawain doon ni si Girl. kaluwasan na daw si garlic imap na dyan imap na duman mo paluwas Mahal kami ni Sawan. ay iyo pala nalingawan ko 30. thank you
Diding! Mare! Hiling nga. Ano? Hiling nga. Si Captain Lasing nga kapot ganon. Sa content. Problema si say magporman. Dapat sa tatao na. Kulang kita kay structure foreman. Nasaro. Ano sabi ni si say na arn. O na. Aha, pot na arin-an pa. Dahil na kita maglihim kung arin kaya mahali. Pero magzo. Panugangan. Si Arm. Si sa iyan. Arn. May security protocol pa kaya duman approval ba ko lang sa Navy sa GHQ pa saka paano kung duwang team dua man na small uninvolved. Anong gusto sabihin? Yun ang kuko. Dapat sa tatao mananggat, sisay man ang tatao dyan sa Indo. Ikaw ang nagtandang maluto. Sisay. Naligaw na ako. Tay pa mo. Diyan naman sa mga Ay, so sarong sirak. sino ang nagtatuloy na nagtagtamang? Makakaon sa mangko. Bigsak na ka pa? Ikap na pala ko dito. Pero hinugasan mo so Ito sarong. yung nugasan ta. Ito ang tupugasan ko. Nihali pa. Anak pa na. Okay lang yan. Kailangan saga. Yung ito sabihin, okay mo lang ito pagkaga. Makaw ng kaulan. Masan lagaw na sa. Masalak ka. Hepig pa bakal 1,000 square meter. Sa Bunga baka kay Albay. Divide mo sa divide mo ito sa mahalo. Hindi pa bakal yan eh. Kapawan lang. 2,500. Nasa laog ng barangay. Sain? Kapawan. Tapos ang luti. Nasa laog. Marap ka ba? I-ano mo man iniligay 200 per square meter, 200 sa na presyo mo. Arm. So ano duman sa so daga sa mapulang daga. Ano yun? Kag mo man 200 per square meter. Mahirap na. Isayan daw.
Ano gusto mo kasi? Ano? Open that for watch. Up na sa sa grade. $5.50. Good evening. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Tingnan ko kada rin na porman. Paano mga matibay magtrabaho.
Sabi kaya ko, ikaw dahil, sabi da, totoo, magbasa kang plano. Bilis ni. Oo, kumbaga. Ba't ako magbasa kang plano? Naman bagat ako niyan. Naman sa, ano, naman sa San Benita. Ano? Sigurado ka? Hindi ko man pwede magtubiro tapos mag-electrician na dahil ganun taong magbasa kang plano. Magkuha na sa nakisaro. Makuha Natatawa. man talaga, Kisaro. Makuha man talaga, Kisaro. Takulang. Kulang baga, apat bagasin, dapat man sundan man sa saro. Di, dapat baga walo. Paano ang pag-ano kang plano? Yun, magsanailing mo. Yun, mga plano. May mga sukol lang kang, ang kadaklan, puro ang sukol kan, puro centimeter. Oh. O yan o. Ano ang paano ka na? Paano ang basa kaan? Bakal, hindi ko naman bakal dyan. Agustin da manage. Yes. Ako dyan, i-briefing ta kaya ang sa plan kan foundation sa kaan tower. Ako dyan, i-briefing ta kaya ang Pag mag-electrician ka, ang kaya ba na andyan, mag-electrician ka, magtubiro ka pa. May mga pwedeng mag-ano ka dyan na dahil kang ano, dahil kang, paano mairalag sa mga tubo kang oh, electrical. i-briefing ka da. Okay Oo, dyan. yung ibig sabihin ko niyan, John. Si John. Agustin baga, John na nan. Yun ang nalulo. Iya. Palayo. Yan madala yan. Okay, computerized na yun. Pag foreman ka pa, alam ka mong bayad din. Hindi man nagtatrabaho ang forma. Nagiling man sana hanggang mga trabaho. Balik. Kaya, niyadyang ka ngayon magibo dyan. Kaya digdig. Kanan. Yung baga, bakal. 120 centimeter. So, dakula ang kanan. Oh, di duwa ka mo ni Agustin. Oh. Sabihin mo si Berto. Oh, kaming duwa na sa ni Agustin mag-ano. Yung baga. Diba ang pundasyon paano ka ang tower iyan? Iyo, ba't ka duman sa plano? Mahahiling mo duman. Ha? Sige, nakaw na. Si Michael da, logistic.
Espera, 21. So, nagigibo pa no kami dumandi. Magibo pa kaming kabilya. Bibilugod mo yung kabilya ta. Ini pag abot kang mabuhos na, dapat nakaprepare na gabos ang kabilya. May papel, duman na nakakaag. Kung ano yan, sukol kayo ni. No. May mga sukol sa mga bakal, pasiringkan. Para putol pati kami kang kabilya. Aram mo dapat, eksakto pati. Pag nagputol kang kabilya, dapat eksakto. Halimbawa, sa ano ito, ano ito, sa sukol na ito, technician. Technician. Eksakto, pag sinabing 100, hindi ka magpatuloy na sa track. Bahala naman so alam rin kung paano. Dapat lang kawan sila kasi Oh, forma. madali on man. Dahil yan na gigibo na trabaho. Iyo. Madali on man sa na buda. Kuyo na nga niyan. Yan bagay, special na trabaho. Dahil dapat matapos tulos ta. Maliban sa harayo. Obserbaran man doon mga ibang nag-uukupar. Tako na baga sa mapang pinag-ipo. Nakulo nag-uukupar mga Vietnamese, tapos mga Korean, huli nyo. Vietnamese, Buddha, Malaysia. Iba mo na yung check, saro doa. O, nakulo Vietnam. Tumugong ba ito? Ang yung punido na yung mga lilikong. Gigibo pa yung assignment niya. Nagigibo pa ang assignment mo. Nagigibo pa ang assignment niya. Diba?
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Karo ka na ako eh.
Sabi ko yan. Oo. Ako kuya. Medyo. Iyo.
Utang ko man ako. Good evening.
Eh, what? Si Kuya. Yeah. Sleeping bag. Dahil manggaro kay istasyon duman. Kaya, kunyan sana talaga mga outpost garo. Iangkla. Iangkla. Agad to may angkla. Wara-wara.
Madali magtagas. Sa EDSA, mag oras na naman. 2 oras garo ito. Subakal. Ayaw. Siguro naging maraya. Oo. Wala. Lumatulak nga ni Kambalsa. Itulak. Napaguyod garo. Paguyod sa rubber boat. Yeah. Sige.